Nalunod ang 17 anyos na binatilyo sa Angalacan River sa Mangaldan, Pangasinan. Nakaalerto Jasmine Gabriel Galban. Nasawi ang 17 anyos na binatilyo matapos malunod sa Angalacan River sa bahagi ng barangay Inlambo, Mangaldan, Pangasinan. Sa investigasyon ng pulisya, nagkayayaang magpiknik sa ilog ang magkakaanak at magkakaibigan mag-alas 12 ng tanghali kahapon. Pagdating sa ilog, nag-inuman pa raw ang nasa 10 magkakaanak kabilang narito ang biktima. Bandang alas 5 ng hapon, nang magkayayaan silang maligo sa ilog, kabilang ang namatay na si Dave Balanon. Bigla po siyang tumalon po eh. Pinigilan ko po siya, ayaw niya papigil. Tapos sabi niya, buhay ko to, pabayaan mo, sabi niya. Sunod ding tumalon ang 2 binatilyo na muntik ng malunod. Nakahawak sila sa balsa kaya nakaligtas sila. Sinubukan nilang iahon ng biktima pero hindi na kinaya dahil sa sobrang bigat. Kaya tinangay ito ng agos sa ilog. Nalubog po siya sa tubig at medyo madilim na po yung lugar na yun, madilim na po yung tubig. Kaya po hindi po siya na-recover at nagtulong-tulong nga po yung mga taong bayan doon. Ano na po yung mga rescuers natin. Mag-aalas 7 na kagabi nang ma-recover ang katawan ng biktima. Napakalungkot, madam. Ang sakit-sakit, madam. Tararok manapok, madam. Patuloy ang paalala ng otoridad sa publiko na maging maingat sa pagligo sa Angalacan River. May bahagi ang ilog na ipinagbabawal ang pagligo dahil sa kalaliman. Mahigpit din ipinagbabawal ang pagligo sa ilog ng mga nakainom ng alak. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.